So, what's up mga kapatid? Ako nga po pala si Kuya G. Ito po ang numero ni G na kung saan sa bidyong ito magsasagot lamang po ako ng 10 random math questions mula po sa different math subjects. So, ito po yung nilalaman ng mga 10 tanong. Ayan po sila: elementary algebra, business math, probability, advanced algebra, differential calculus, and integral calculus. So, ating simulan na ito. Okay? Number 1. So, ano ito? What do you call this? Binomials. No? So, addition of binomials. So, let's start. No? So, negative 6x, paigain natin, minus 3, then plus 3x minus 9. So, in this problem, so, tignan ninyong mabuti. So, wag niyo parang wala namang talagang ano dyan eh. Pero, siya kasi yung ating mediator. So, let's start. So, ano ang sign? Dahil parehong sign, that is negative. Ang gagawin mo sa 3 at 9 is pag-a-add mo sila. 3 plus 9, that is 12. Ngayon, si 6x tsaka si 3x, titignan natin kung ano yung mas mataas sa kanila. Siyempre, si 6x. So, ano yung sign ni 6x? That is negative. So, ang mangyayari, 6 minus 3, that is 3. 3x. So, this is our answer to the number 1. Number 2, 26.04 is 18 tuloy. 26.04 is 8.14% of what number? Syempre, ito ay business math. So, ibig sabihin, anong number daw? Hindi sinabing ano ang 8.14% and 26.4. So, hindi natin pwedeng gamitin to. Okay? Hindi yan yung gagamitin natin. Ang gagamitin natin is yung base mismo. So, is equals to percentage all over rate. So, ito yung ating gagamiting formula. So, base is equals to percentage over rate. So, let's say what the percentage is 26.04 and then that the rate is 8.14%. Siyempre, hindi po tayo pwedeng mag-operate ng naka-percent sign. So, we need to convert it into decimal point. So, 1, 2, then 0.0814. So, let us divide 26.004 divided by 0.0814. So, that is 319.90. So, this is our answer. So, ibig sabihin lang nito kasi, class, no? 26.04 is 8.14 of what number? Ibig sabihin daw, kapag daw kinuha natin yung number ng, kumbaga 8.14% ng anong number, kapag daw kinuha natin to, dapat 26.04. So, ibig sabihin, ang hinahanap natin yung mas malaki kay 26.04. So, let's proceed to the next. Next, guys, is composition of function. So, f of g of 1, no, f of g, then 1, no, g of 1. And then, so, ang gagawin natin, ang mangyayari kasi ganito yun, class. F, then g of 1. No, ganyan yung mangyayari kasi. So, ibig sabihin lamang po niyan, ang gagawin natin ay kokopyahin natin yung yung f, no, yung f. Kopyahin natin yung f. So, that is, dito na lang natin siya ilagay. 3x minus 1. Ngayon, ang mangyayari dito, yung value daw ng x na yan, since eto, g of 1, eto yung magiging value ng x natin. So, 3, then x squared minus 1, then minus 1. No? Ngayon, dahil nga may 1 siya, lahat ng x nung nasa loob, gagawin natin siyang 1. No? Hindi na natin siya inoperate na na bracket. So, yan, 3. And then 1 squared, that is 1. 1 minus 1, then 1. So, 3. Then, 1 minus 1, that is 0. So, minus 1. So, 3 times 0, that is 0. 0 minus 1, that is negative 1. So, the answer is the f of g of 1. So, that is, di siya 1 negative 1 pala, I'm sorry. So, this is our answer. Proceed na to the next. Exponential function po ito. Advanced algebra na po tayo. So, 3, iisip ka lang naman ng number na para maging pareho sila ng base. No? So, syempre, si 81 gagawin ko rin siyang 3 para magmukhang pareho. So, 3 raised to the 4th power, that is 81. So, ngayon ang mangyayari, 5 plus x. No? So, ang mangyayari, ika-cancel na natin. So, x plus 3, ang aim pala neto is, isa-solve natin yung x. No, kahit wala na kayo nun. Okay, yan. So, ang mangyayari, so, expand muna natin. So, that is x plus 3, then 3. Then, 4 times 5, that is 20 plus, yan, 4 times x, that is 4x. Next, para, ang susunod na gagawin kasi natin dito is to, tatanggalin na natin yung fraction dito sa baba.
So, ang gagawin natin is, ika-cancel natin siya. Iaano natin siya sa 3. So, cancel ang 3. So, x plus 3. So, syempre, hindi mo naman pwedeng kokopyahin ito. Ang mangyayari, i-multiply mo to. No? So, 60 plus 4x times 3, that is 12x. Ngayon, pagsasama-samahin na natin sila. X, then yung 12, ilipat natin sa kabila, nagiging negative 12x, 60, no? And then minus 3. So, that is x minus 12x, that is negative 11x. And then 60 minus 3, that is 57. So, tuloy natin dito, negative 11x is equals to 57. So, syempre, kakancel natin to, i-divide natin sa negative 11. So, cancel. So, that is 57 over 11. That is negative 57 over 11. So, that is our answer. So, sa number 5 naman, napapansin po ninyo, NP2 is equals to 42. So, ibig sabihin, hanapin natin yung value ng N. Sa permutation, ito under ito ng probability or fundamental concept of counting. So, let's start. So, NP2, that is 42. So, syempre, ito ang nawawala. Ang mangyayari dyan, gagawin natin yung formula ng ng permutation. Ngayon, isang guidelines, paglagay tayo. So, n factorial kasi is equals to n, then n minus 1, n minus 2, and then dagdag hanggang sa tumaas ng tumaas. No? So, ang mangyayari, syempre, iaan natin to. N, and then, kunin natin, i-expand natin yung formula niya. No? So, and then, n minus 1, n minus 2. Kasi nga, hanggang n minus 2 lang yung nasa baba. So, that is 42. So, ngayon, kakancel natin to. Okay? So, ang matitira ngayon dyan is n, then n minus 1, that is, and then equal 42. Siyempre, expand mo to. N squared minus n, then equals 42. Siyempre, hindi pa tapos yan. Ang gagawin natin, magpa-factor tayo. N squared minus n, then yung 42 ilipat mo, that is negative 42 equals 0. Ngayon, ipapactor natin si n squared minus n minus 42 equals 0. Ngayon, si 42 or si negative 42, iisip tayo ng dalawang number na kapag pinag-times natin is negative 42 at kapag pinag-add natin or pinag-minus natin ay negative 1. Kasi ito siya, dahil dun sa nasa gitna. So, I think that is so kasi parehong negative, no? So that is, I think that is negative 7 and 6. So let's see, yan, and 0. So dahil so yung isa dapat positive, yung isa negative. So dito negative, ito positive. So n, so 7, then 6. Ano? Pangit ng sulat. Yan. So ngayon ang mangyayari, hanapin natin ang value ng n. N minus 7 equals 0. So, n. So, negative 7, ilipat mo sa kabila. So, magiging positive 7. Tapos, yung isa naman, ang mangyayari kay 6, n plus 6 equals 0. So, therefore, n equals negative 6. So, syempre, wala namang negative na value ng sa permutation. Tandaan nyo po yan. Now, so, therefore, ang value ng n natin ay yung 7. So, para makompleto, ang mangyayari dyan, 72 is equals to 42. So, check nyo na lang yan sa inyong mga calculator kung tama ako. Okay? Let's proceed to the number 6. So, limit of 4x plus 2 all over x plus 4 when x approaches 3. So, sa ganitong problem na to, that is differential calculus, no? Pag sinabing calculus, mahirap na, no? Sa umpisa, madali. No? Ito yung isa sa mga pinaka-basic na tinuturo sa deep cal or sa calculus. So, let's start. So, una, ang gagawin lang natin syempre, approaches to 3. Ang mangyayari lang ganito. Lahat ng limit x approaches 3. Then, lahat ng value ng x, papalitan mo lang ng 3 kasi nga, yun daw yung nililimits, no? Limits lang daw. 3 plus 4. So, next, then yan. 4 times 3, that is 12 plus 2. And then, 3 plus 4, that is 7. And then, next, 12 plus 2, no? So, i-adjust na natin siya. So, 12 plus 2, that is 14. 14 then over 7. So, therefore, syempre, since 14 divided by 7, that is 2. So, therefore, limits of
4x plus 2 all over x plus 4 when x approaches 3 is 2. So, this is our answer. Yan na siya. Number 7 po, 6x cube plus 4x squared plus 5 all over 8x cube plus 7x minus 3 when x approaches infinity. So, limits pa rin po tayo. So, guidelines, papakitaan ko kayo ng isang guidelines. Kapag daw po ang isang limit ng 1 over x raised to n, kapag daw po in-approach natin ng ganyang klaseng fraction ay magiging 0. So, ngayon, ang gagawin natin dito, class, ang gagawin natin ay titignan natin ano ba may pinakamataas na degree or may pinakamataas na exponent. So, sa parting ito, ang may pinakamataas na exponent ay yung 3. So, ano ang gagawin natin dyan sa 3 na yan? Ang nangyayari, i-divide natin lahat yan sa x cube. No? Yan. Plus 5 over x cube and then 8x cube all over x cube. Yan. Plus 7x all over x cube minus 3x cube. No? So, next, sunod-sunod na natin siya. Ngayon, ang kasunod na mangyayari dyan, syempre, i-operate na natin siya. Cancel to, magiging 6 plus, so 4x squared, then ito ay magiging 4, and then 3 minus 2, that is x, then plus 5x cube. Then next, all over pa din yan, no? Medyo mahaba ito, ha? So, 8, no? 8x cube, cancel na yan, magiging 8 plus 7x all over x cube. So, syempre, mananatiling 7 ito. Then, ito, 3 minus 1, that is x squared. And then, minus 3x cube. So, ayan na siya. Syempre, hindi pa siya tapos. So, proceed tayo sa kasunod. Ngayon, we are now using these guidelines. Ito. Gagamitin na natin to. Yung number, kapag daw po sa ang fraction ay in-approach na natin sa limits at infinity, dapat the answer is 0. So ngayon ang mangyayari, ito dahil fraction siya, 0. Ito din magiging 0. Ito din 0. So ito 0. So ang matitira ngayon ay yung 6 over 8 or that is 3/4, no? So therefore, limits x approaches infinity. So this is our answer dito sa problem na to. So, ito yung kanyang sagot. Find the second and third derivative. So, this is higher derivatives na po. So, syempre, guidelines. Halimbawa, ito ay isang whole number. Syempre, may x, that is variable, and then n. So, kapag kukunin daw natin yung derivatives niya, na d over dx yan. Now, kapag kukunin daw yung ating derivatives niya, na mangyayari ganito. Ang mangyayari ganito, a times n, so a n, then yung x, kokopyahin mo ngayon si n, babawasan ng isa. So, ayan yung ating first, ayan yung ating guidelines. Ngayon, kukunin natin ng second and third derivatives niya. So, syempre, bago mo makuha ang kanyang third derivatives, we need to expand muna natin to. So, that is x squared. So, 5 times x, that is 5x times 2, that is 10x. And then, 5 times 5, that is 25. So, ngayon, kukunin na natin ang kanyang first derivatives. First derivatives is ito siya, 2x, then 2 minus 1, that is 1, and then may 1 na automatic dyan, 1 times 10, that is 10, so 10x raised to the 0 na yan, then yung 25, wala na yan, kasi nga, any number na kapag kinuha natin derivatives ng constant ay 0, so kunin natin yung second derivative. So the second derivatives is, may 1 na dyan, 2 times 1, that is 2, no? So, 2 na lang ang matitira. Yung 10, wala na yan. Wala na rin ito. So, ngayon, ang third derivatives natin ay 0. So, ito yung sagot sa third derivatives. Ito yung sagot sa second derivatives. Number 9, the indefinite integral of 6x squared minus 4x plus 5 dx. So, guidelines again. So, x raised to n dx is equals to x n plus 1 all over n plus 1 plus c. Kapag naman na constant siya, no, halimbawa, integrate ng constant ay magiging x plus c. No, yan yung ating constant. Ibig sabihin number. Whole number lang. Walang kasamang variable. So, let us integrate this problem. So, 6, hihiwalay mo. X squared dx minus 4. Then, integrate x dx and then plus 5 and then dx. No, ganyan na lang siya. Kasi nga, 5 times 1. Parang ganun na mangyayari. So, ngayon, ang gagawin natin, 6 and then x squared dx, so gagamitin natin to 2 plus x, then 2 plus 1
that is 3. And then, n, yung n is exponent. So, 2 plus 1, that is 3 also. Minus 4. And then, x, this is 1. So, 1 plus 1, that is 2. And then, and then over 1 plus 1, that is 2 also. Plus 5x plus c. No, hindi na nagkasya. So, ngayon, titignan natin si 6 tsaka si 3. Pwedeng i-cancel yan. Si 3, 1. Ito, magiging 2. So, 2x cube minus. Ito, pwedeng mag-cancel. So, magiging 2. 2x squared plus 5x plus c. So, this is our answer. Na tayo. So, another guidelines again. So, dito na ako maglalagay ng guidelines. E raised to u du is equals to eu plus c. Yan yung first guidelines natin. So, ngayon, para may integrate natin siya, unahin natin muna siyang i-expand kasi nga may squared. So, that is e 6x plus 2 e 3x plus 1 dx. Ngayon, we can now integrate this by parts and also by u substitution. So, e, then 6x dx plus 2, then e 3x plus then dx, no? Ito na yung 1. Sige, lagay na natin, no, para maging process by process talaga siya. Ngayon, ang mangyayari dito, uunahin natin to by parts. Unahin natin itong i-integrate, no? Okay, since by parts yun, syempre unahin natin i-integrate si 6x, no? So, dx. So, syempre, u substitution, u is equals to 6x, and then du, that is 6x dx, and then the value of dx, that is du over 6, no? Yan, napansin nyo, hindi na siya nagkakasya. So, ngayon, ang gagawin natin, dahil nga value ng u is 6x, ang mangyayari, e raised to u du over 6. Siyempre, maihiwalay na siya 1 over 6 and then e raised to u. No? Therefore, the answer for this, is e u over 6 plus c. Pero siyempre, dahil nga by parts tayo, yung e u over 6 lang ang ating kukunin. E raised to u over 6. So, mamaya papalitan ko siya. So, ngayon, ang magiging sagot natin dyan ay, yung sagot natin kanina, e 6x over 6, then plus 2. Ngayon, ang isusunod na natin i-integrate ay ito, si 3x. Yan, so, e raised to 3x dx. So, let u substitution, u is equals to 3x, du, that is 3 dx, and then dx is equals to du over 3. So, let us integrate. So, e raised to u du over 3. So, yan na siya. Ngayon, syempre, ihiwalay natin siya 1/3 then e raised to u. So, ngayon, ang mangyayari, therefore, ang answer natin ay e u raised to 3 plus c. No? Yan, yan. Ayan yung ating answer. Okay? So, the answer for this part is, that is, e raised to 3x over 3. And then last, so dx, syempre that is x plus c. So last part, ito na yung huling gagawin natin. So din na tayo sa last part, syempre kopya over 6 plus 2e raised to 3x over 3 plus x plus c. So this is our answer. So yan. So I hope na sana may natutunan ka sa ating 10 different math questions from the different math subjects. No, kung gusto niyo pa po ng mga ganito pang video, paabutin natin ng 5 likes lang ito and then gagawa ko ng panibago. So I hope na may natutunan ka. Ako po si Kuya G. This is Numero ni G. Like, comment, share, and subscribe. Salamat po.